2025. Look at that car. My goodness. Okay, let's see. Okay. Oh. Oh my. Oh my goodness. What the hell? Let's see. I hope it opens. Okay, good. Okay, now this thing. Okay. Woo! It's cold. Ah. Okay. Okay. I-turn on ito muna. Para matanggal itong init. Okay, heater. Okay. Okay. Yeah. -3. November 9, Sunday. 5:30. -3. At this is cold. Na bumaba. Matunaw itong yelo sa harap. Lamig. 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 Shock. Oh, lamig. Okay. Let's go. Matunaw muna ito sa harap. Nakaano siya, parang dinidepros niya yung itong sign na ito. Ito. Yan. Para matunaw muna itong. It will take a while. Maybe, I don't know, 10 minutes, 15 minutes maybe. Okay. Yan. Medyo nag-uumpisa na matunaw. Hintay muna. Wala kasi akong dalang gloves, kaya lamig sa labas, hindi ko ma-scrape. Pwede yang i-scrape, pero ito ang pang-scrape. Ito ang problema, wala akong dalang gloves, napakalamig. So hintayin ko na lang siyang matunaw. Ayan, nakita mo, nagtutunaw na siya. Gusto nang matunaw. Dito yung init, kaya natutunaw yung yelo. Big.